Next one? Isa. Siyempre, makikita nyo, may hawak akong sapatos at ito ang mano-mano challenge natin. So, dito tayo sa Greenville Home, Cavite. So, pag-random 1v1 tayo ngayon at para dito sa sapatos. Ano laro ko kanina, so hindi niya nakuha to. So, ipapa 1v1 natin ngayon dito. Sino laro? Ikaw? Ikaw? Dumisa! Sayang. Ayun, natapos na yung unang game ko. And may humabol pa. Yun nga lang, uwi na sana kami pero nakakahiya naman. At nakasapatos na yung lalaro. So, Ayan! yo, what's up mga kawaray, no? So, pupunta tayo ng Cavite ngayon. And syempre, may ikipaglaro tayo ron. At may humamon sa atin ng 1v1 doon. And syempre, kasama natin si Kevin. So, dito tayo sa Taguig. May inaantay pa kami isang player na darating. Bali, 3 motor kami. Ay, yung isang kasama. So what's up mga kawarayno, so dito na tayo sa half court. Makikita nyo naman, half court lang. And syempre makikita nyo, may hawak akong sapatos. At ito uli yung ipapamano-mano challenge natin. Kung natatandaan nyo sa nakarang video, bali ito yung pina 1v1 challenge ko. Dahil hindi tayo natalo nun, so ito yung ipapa 1v1 challenge natin ngayon. At ang mga kalabang player natin ngayon, taga dito siya sa Cavite. Ako si Jesse Hinogin. So yan, bali si JC yung mga kalaban natin, taga dito sa Cavite. And kumasa sa 1v1 challenge natin. Nag-comment siya sa video ko. And ayun na nga, umpisa na namin yung game. Bali yung rules natin, 1 stop, winner's ball, tsaka 1 to 7 lang tayo. Para mabilis lang yung game. Peace. So, di pumasok. Oo, bola ko. Ayusin mo ha, depensa ha. Ayo. Kapos. Wala pa rin. 1-0 pa rin. Huli ka! Good. One zero. Two zero. Tuan.
Kailangan natin sabayin yung tira niya. Iwan. Good. Sige, sige, labas. Tuan, 3-2. Guard combo. This one. Tinggal lah. Ayusin mo. 5-3. Five-4. Wala ka. Nice! Last 4. Game ball. Hindi nakakapagod. 7-4 yung score. So, nice game. Hindi niya nakuha yung mano-mano challenge natin na sapatos. Wala pa sa pagod. Sen, napagod ako rin. Comment down below sa gusto magkaroon ng sapatos. Napaka-basic lang. Mananalo lang kayo sa 1v1. Mas magaling. Ay, Magaling yung grey ball. Talagang So yan. Subok lang, wala naman masama magsubok eh. Alright, tama yun. Magko-comment lang naman kayo. So yan, Labanan yung magagaling. nice game. Comment down below sa mga gusto sububok. And sabot na mga kaya natin. Pwede natin puntahan yan. Alright. Tell no lies and tell the truth, shame the devil. Yeah, I'm really on it, really on it.